kami, di ba? Hanggang pinutol ko na yung sulat namin dalawa. Ay, ganon. Ilang team MSO po host. Oy, Tian Team. Di ko mabasa yung ano mo pangalan. Pero thank you for stopping by. Joanna Iwan ayun, naging wawan. Yes. Pero alam mo hinahanap ko si Jowawa. Hindi ko makita si Jowawa ay. Kasi talaga si Jowawa na yun. Alam ko sana yung kwento ko. Sa yung Jowawa ko na yun is napakabait. Kasi kahit na umuwi ako, galing from Manila, di ba, uwi na ako sa atin. Nagpapadala ng ano yun. Nagpapadala ng pera. Tapos, nung bumalik ako ng Maynila, ayun na nga. Yes. Nahanap ko si Jowawa na yun. Hindi ko makita kasi titingnan ko siya na baka may asawa na rin siya, may anak ganon. Yes. Ini-stalk ko yun pero hindi ko siya makita as in. Baka iba pangalan dala niya or hindi ko alam. Yan ang story, di ba? Lahaba-haba ng story ng buhay ko. Yes. Pero like I said, mabait yun. Yes. Real mag-stalk ng jowa. Oh, hinahanap ko sa lahat na naging jowa ko, yun ang in-stalk ko, AIC. Kasi nga, ang bait yun. Maano talaga. Kasi akala ko maging asawa ko na siya. Pero like, you know, sino ba ang pinili ko? Family ko, na mabigyan ko ng magandang buhay, or magjowa ako na mag-asawa. So, nung panahon na yon talagang focus ako sa family ko. Hanggang ngayon, hindi ko talaga, kahit may anak ako, may asawa ako, may anak ako, family ko talaga. Kaya wag natin dahilan, wala kasi ako, anong kaya natin? Kung anong kayang isinti mo, kaya natin ibigay, bigay natin. Huwag natin kalimutan. Hindi dahil sa kanila, wala din tayo, di ba? So yun. So, yun lamang po ang aking daabi na ako lang usa ka stalk ng jowa. Dami pang nakarelate dyan. Siyempre, parang nandun ka sa moment na maalala mo lahat yung nakaraan mo. Hindi naman ibig sabihin gusto mo balikan yung ex mo, no? Yung bang gusto mo yung maisip mo yung mga what if, paano kaya na hindi ka nakalayo, hindi kayo naghiwalay, di ba? So, mga ganon. Huwag naman sabihin, hindi kayo relate dyan. Ay, natumawa si Jerica. Hala ka, Jerica, nandiyan ay asawa mo. Ayun. So, mga halos naman siguro lahat dyan, kahit nandyan ka sa Pinas, pero lumayo ka sa kanya, sa pamilya natin o sa ano nakaraan natin, ay hindi naman siguro maiwasan yun na or hindi, LDR pa rin tawag doon, no? Kahit malapit. Pero, milya-milya din ang layo. Let's say, Manila or sa Davao. Layo din yun, Mahal din pamasahe nun kung magkita lang kayo. Yes. Kaya mahindap talaga na hiwalay. And, ayun. O siya mga dear, ako'y nandito na. Salamat sa for ating, baka sa panigip kayo mag-ex nyo, tapos banggitin, nako, delikado yan mabanggit. Hindi naman siguro. Sabay ganun. Hindi naman siguro. Bye everybody. Love you all. Sa next time nating chikahan about the ex-chihuahua. Bye everybody.